Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon ay linggo ng Palaspas. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat nina Familia Bacchiano, Mr. at Mrs. Yoli at Elmer Rubio, Angelica Bautista, Familia nina June at Ed, Catherine Tan. Para sa kaarawan ni Christine Clarice Angeles. Para sa espesyal na kahilingan nina Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Familia nina Lenin at Evelyn Malang, Familia nina Eduardo Hiros, Familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, Familia nina Amelia Baby Julian, Ilian Mikhail de Jesus, Mary Ann Soliman, Krishta Marie Revato. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Nora Simbul, Alan Simbul, Maylene Soberano, Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecil Kiambao, Tuthor Lopez, Remio Pangan, Imelda Baldovi, at lahat ng kaibigan nating may sakit. Para sa gabay at proteksyon ng banal na Espiritu sa Familia nina Ani Razon at Familia nina Antonio at Josefina Guevara. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa nina Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., Frumencio Simbul, Marian Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Karma, Angelito Lakap, Herminia Paisaco, Melencio Sr., Bonifacio, Marianena Lourdes Ireneo, Benilda Juan Paulo Paz, Antonio at Jacinto, Virginia Galang, Merla Mangalos, Raimundo Matulak, Virginia, Rosana Ferreras, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Magsiluhod po tayo para sa Oratio Imperata. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagpakumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo sa upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng inyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nalinang nagamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamatin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na.
Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga kasalanan upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong halimbawang dapat tularan ang tagapagligtas naming naging hindi iba sa amin para ang krus namin ay akuin. Pagindapatin mong sa mga pagdiriwang ay aming kamtin ang kanyang ulirang pagkamatiisin at ang pakikisalo sa pagkabuhay niyang maningning. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Ang makapangyarihang Panginoon ang nagturo sa akin ng sasabihin ko para tulungan ang mahihina. Tuwing umagay kanyang binubuksan ang aking pandinig. Nananabik akong malaman kung ano ang ituturo niya sa akin. Binigyan niya ako ng pangunawa. Hindi ako naghihimagsik ni tumalikod sa kanya. Hindi ako tumutol nang bugbugin nila ako. Hindi ako kumibo nang ako'y kanilang insultuhin. Pinabayaan ko silang bunutin ang buhok ko't balbas. Gayon din nang lurhan nila ako sa mukha. Ang mga pagtustang ginawa nila'y di ko pinapansin, pagkat ang makapangyarihang Panginoon ang tumutulong sa akin. Handa akong magtiis na sampaling parang bato, pagkat aking batid na ang sarili ko'y di mapapahiya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kasabay ng koro, iawit po natin ang salmong tugunan.
Diyos ko, bakit naman ako iyong pinabayaan? Bawat taong makakita'y umiiling, nanunukso, palibak na nagtatawat sinasabi ang ganito. Nagtiwala siya sa Diyos, ngunit hindi siya pansin. Kung talagang minamahal, bakit hindi intindihin? May pangkat na mga buhong na sa aki pumaligid, para akong nasa gitna niyong asong mababangis. Mga kamay ko at paay butas sa pakong matulis, ang buto ng katawan ko ay mabibilang sa masid. Pinaghati-hati nila ang damit ko sa katawan. Ang hinubad na tunika'y dinaan sa sapalaran. Huwag mo akong ulilahin, huwag talikdan. Panginoon, o aking tagapagligtas, bilisan mo ang pagtulong. Ang lahat ng ginawa mo'y ihahayag ko sa lahat. Kitang ng kapulungay, pupurihin kitang ganap. Purihin ang Panginoon ng lahat ng kanyang lingkod. Siya'y inyong dakilain, kayong angkan ni Jacob. Ikaw bayan ng Israel ay sumamba at maglingkod. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Pilipos. Si Kristo Jesus, bagamat siya Diyos, ay hindi nagpilit na manatiling kapantay ng Diyos. Bagkus, hinubad niyang lahat ng katangian ng pagka-Diyos. Nagkatawan tao at namuhay na isang alipin. Nang maging tao, siya'y nagpakababa at naging masunurin hanggang kamatayan o hanggang kamatayan sa krus. Kaya naman, siya'y tinampok ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan, anupat ang lahat ng nilalang na nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa ay maninikluhod at sasamba sa Kanya. At ipahahayag ng lahat na si Jesucristo ng Panginoon sa ikararangal ng Diyos Ama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo.
ang pagpapakasakit ng ating Panginoong Heso Kristo ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, tumindig ang matatanda ng bayan, ang mga punong saserdote at ang mga eskriba. Dinala nila si Jesus kay Pilato. Sinimulan nilang paratangan si Jesus. Ang taong ito ay nahuli naming nanunulsol sa aming kababayan na naghimagsik at nagbabawal ng pagbabayad ng buwis sa Cesar. Pinaniniwala pa nila ang mga tao na siya ang Kristo, isang hari. Tinanong ni Pilato si Jesus. Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo? Tumugon si Jesus. Kayo na ang nagsasabi. Sinabi ni Pilato sa mga punong saserdote at sa mga tao, Wala akong makitang kasalanan ng taong ito. ngunit nagpilit sila at nagwika. Sa pamamagitan ng kanyang mga turo, inudya kanyang maghimagsik ang buong Judea. Nagsimula siya sa Galilea at ngayon narito na. Nang marinig ito ni Pilato, itinanong niya kung taga-Galilea si Jesus. At nang malamang siya'y mula sa nasasakupan ni Herodes, kanyang ipinadala siya sa taong ito, na noon na may nasa Jerusalem. Tuwang-tuwa ito nang makita si Jesus. Marami na siyang nabalitaan tungkol dito at matagal na niyang ibig makita. Umaasa siyang gagawa ito ng kababalaghan at ibig niyang makita iyon. Kaya tinanong niya ng tinanong si Jesus, ngunit hindi ito sumagot kaunti man. Naroon ang mga punong saserdote at ang mga eskriba na walang tigil ng kapaparatang kay Jesus. Hinamak siya at tinuya ni Herodes, pati ng kanyang mga kawal. Sinuotan siya ng maringal na damit at ipinabalik kay Pilato. At ng araw ding iyon, naging magkaibigan sina Herodes at Pilato na dati magkagalit. Ipinatawag ni Pilato ang mga punong saserdote, ang mga pinuno ng bayan at ang mga tao, at sinabi sa kanila, Sinapdal ninyo sa akin ang taong ito sa kasalanang panunulsol sa mga tao. Ngayon sinyasat ko sa harapan ninyo at napatunayan kong walang katotohanan ang paratang ninyo sa kanya. Ganon din si Herodes, kaya si Jesus ay pinabalik niya sa akin. Hindi siya dapat atulan ng kamatayan. Wala siyang kasalanan, kaya't ipahagupit ko lamang siya, saka palalayain. tuwing Paskwa, kinakailangang magpalaya si Pilato ng isang bilanggo para sa kanila. Subalit, sabay-sabay na sumigaw ang madla. Patayin ang taong iyan! Palayain si Barabas! Nabilanggo si Barabas dahil sa paghihimagsik na nangyari sa lungsod at dahil sa pagpatay. Minsan pang nagsalita sa kanila si Pilato sa pagnanais na mapalaya si Jesus. Ngunit sumigaw ang mga tao, Ipako sa krus! Ipako siya sa krus! ikatlong ulit na sinabi sa kanila ni Pilato. Bakit? Anong ginawa niyang masama? Wala akong makitang dahilan upang siya'y papatay. Ipahahagupit ko na lamang siya at saka palalayain. Datapwat, lalo nilang ipinagsigawan na dapat ipako si Jesus sa krus. At sa wakas ay nanaig ang kanilang sigaw. Kaya't ipinasya ni Pilato na pagbigyan ang kanilang kahilingan. Pinalaya niya ang taong nabilanggo dahil sa paghihimagsik at pagpatay, ayon sa hinihingi nila, at ibinigay sa kanila si Jesus upang gawin ang kanilang kagustuhan. Nang dala na nila si Jesus upang ipako, nasalubong nila ang isang lalaking galing sa bukid. Ito'y si Simon na taga Cirene. Pinigil nila ito at ipinapasan sa kanya ang krus, kasunod ni Jesus. Sinusundan si Jesus ng maraming tao, kabilang ang mga babaeng nananaghoy at nananambitan dahil sa kanya. Nilingon sila ni Jesus at sinabi sa kanila,
Mga kababayan ng Jerusalem, huwag ninyo akong tangisan. Ang tangisan ninyo ay ang inyong sarili at ang inyong mga anak. Tandaan ninyo, darating ang mga araw na sasabihin nila, mapalad ang mga baog, ang mga sinapupunang hindi nagdalang tao, at ang mga dibdib na hindi nagpasuso. Sa mga araw na iyon, ay sasabihin ng mga tao sa mga bundok, gumuho kayo sa amin, at sa mga burol, tabunan niyo kami. Sapagkat kung ganito ang ginagawa sa kahoy na sariwa, ano naman ang gagawin sa tuyo? May dinala pa silang 2 salarin upang patayin kasama ni Jesus. Nang dumating sila sa dakong tinatawag na bungo, ipinako nila sa krus si Jesus. Ipinako rin ang 2 salarin, isa sa gawing kanan at isa sa gawing kaliwa. Sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. nagsapalaran sila upang malaman kung alin sa kanyang kasuotan ang mapupunta sa isa't isa. Ang mga tao ay nakatayo roon at nanonood. Nililibak naman siya ng mga pinuno ng bayan. Sinabi nila, Iniligtas niya ang iba. Iligtas naman niya ngayon ang kanyang sarili. Kung siya nga ang Mesiyas, ang hinirang ng Diyos. nilibak din siya ng mga kawal, nilapitan at tinalok ng maasim na alak. Sinabi nila, Kung ikaw ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili. naroon ding nakasulat sa ulunan ni Jesus sa wikang Griego, Latin at Hebreo ang ito ang hari ng mga Hudyo. Tinuya siya ng isa sa mga salaring nakabitin na nagwika, Hindi ba ikaw ang Mesiyas? Iligtas mo ang iyong sarili, pati na kami. subalit pinagsabihan siya ng kanyang kasama. Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Ikaw ang may pinarurusahang tulad niya. Matuwid lamang na tayo parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito ay walang ginawang masama. At sinabi niya kay Jesus, Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na. sumagot si Jesus, Sinasabi ko sa iyo, ngayon din ay isasama kita sa paraiso. nagmag-iikalabing-2 ng tanghali, nagdilim sa buong lupain, hanggang sa 3 ng hapon. Nawalan ng liwanag ang araw, at ang tabing ng templo'y napunit sa gitna. Sumigaw ng malakas si Jesus, Ama, sa iyong mga kamay ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. at pagkasabi nito, nalagot ang kanyang hininga. Magsiluhod po tayo. Magsitayo po tayo. Nang makita ng kapitan ang nangyari, nagpuri siya sa Diyos at sinabing, Tunay ngang matuwid ang taong ito. ang nangyaring ito ay nakita ng lahat ng taong nagkakatipon at nagmamasid. At umuwi silang dinadagukan ang kanilang dibdib. Nakatayo naman sa di kalayuan ang mga kaibigan ni Jesus, pati ang mga babaeng sumunod sa kanya mula sa Galilea, at nakita rin nila ang mga bagay na ito. Magsiupo po ang lahat. Ang kwento po ng mahal na araw ay kwento ng wagas na pag-ibig ng Diyos. Ang buod ng Semana Santa ay ang pag-ibig, pagmamahal ng Diyos. The story of Holy Week is the story of love.
Kaya nga't pansinin po ninyo, lahat kayo na ngayon ay nagsisimba. Ating ipinagdiriwang magsimula ngayon, linggo ng palaspas ng pagpapakasakit sa Panginoon, hanggang sa susunod na linggo, which is Easter Sunday. Masasaksihan po natin sa loob ng isang linggo ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos sa tao, sa'yo. Masasaksihan natin, ipagdiriwang natin magmula sa linggong ito hanggang sa susunod na linggo. Isang linggo yan, kaya nga Semana Santa, mahal na araw ang tawag natin dito, upang makita natin at mapagnilayan natin ang malalim na pag-ibig, pagmamahal ng Diyos. May pinasikat na kanta po noong dekada 90, in the early 90s, ang jukebox queen ng Pilipinas na si Imelda Papin. At ang kantang tinutukoy ko sa inyong lahat ngayon ay ang kantang Isang Linggong Pag-ibig. Marahil, halos sa atin, lalong-lalo na tayong mga nasa edad na, familiar sa kantang tinutukoy ko, sinasabi ko sa inyo ngayong linggo. Isang linggong pag-ibig, sabi po ng lyrics ng kanta. Lunes, nang tayo'y nagkakilala. Martes, nang tayo'y muling magkita. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes, ay inibig din kita. Biyernes, ay punong-puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan at pagsapit ng linggo, giliw ako iyong iniwan. Ang sakit. Ang sakit naman. Isang linggong pag-ibig. Tama nga naman po ang sinasabi ni Imelda Papin sa kantang pinasikat niya. Isang linggong pag-ibig, tama ang mensahe ng kanta. Sa kanta, kung napansin ninyo, sa kanta, naghiwalay ang dalawa. Ang magsing-irog sa bandang huli, hayun, naghiwalay sila. Ding mi kalugod, bandang tawli, ikwadaring mi kawani, ing karelang lugod, akwanang mepaklud. At pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan, sabi ng kanta. Tama po ang mensahe nitong kanta ni Imelda Papin na Isang Linggong Pag-ibig. May iniwan, bakit? Dahil may nang iwan. May pusong sawi sa buhay, bakit? Dahil may humiwalay. May naghinagpis dahil may nagmalabis. May tumangis dahil may nagmalabis. Isang linggong pag-ibig, pero hindi naman po ganyan ang mahal na araw. Opo, isang linggo ang Semana Santa, magmula ngayong linggong ito, linggo ng palaspas, hanggang sa muling pagkabuhay ni Jesus. Pero iba ang ipinapahiwatig na mensahe ng Semana Santa, ng mahal na araw sa ating lahat. Bakit? Kasi po, mahal. Tunay na mahal. Mal, king Kapampangan. Expensive in English. Itong mga sunod-sunod na araw na ipagdiriwang natin. Kaya nga po ang tawag natin dito, Mal Laringaldo. Maleldo. Mahal ang mga araw. Mahal na araw. Ano ang dahilan? Ano ang rason? Kasi naman po, mahal ang pag-ibig na puhunan ng Diyos. Mahal ang pag-ibig, ang pagmamahal na puhunan ng Diyos sa atin. Bakit? Buhay kasi ng bugtong anak niya, ibibigay niya, ipagkakaloob niya. Mas maganda sigurong gamitin ang salitang
isasakripisyo niya. Opo, paruminggo tayo pong pagmasusyan, ingaw santamong Maleldo, Semana Santa. Isang linggo nating pagninilayan, itong halaga, itong diwa ng pag-ibig, ng pagmamahal ng Diyos sa'yo, sa ating mga tao. Waking Biyernes Santo po, mataying ginu, totoo ito, given na yon. Pero nang dahil sa pag-ibig niya, nang dahil sa pagmamahal niya, hindi lamang po natatapos ang kamatayan doon. Paalala lang sa ating lahat, ano nga naman po ang silbi ng muling pagkabuhay kung walang kamatayan? Ano nga naman po ang saysay ng tagumpay kung hindi ka muna maghihirap? Ano nga naman po ang diwa, ang halaga ng benepisyo kung wala munang sakripisyo, pagsasakripisyo? Ano nga naman po ang halaga ng tuwa, ng saya, ng ligaya kung wala namang dusa? Ano nga naman ang halaga, ang diwa ng kaginawaan kung wala namang kahirapan? Kailangan mong pagdaanan yan. Kailangan nating pagdaanan ang lahat ng yan. Ang Ginoong Hesus po itingan kayang dalanan. Pagdadaanan ng Diyos yan, ni Jesus yan, haharapin niya. Pero mapagtatagumpayan niya. Bakit? Dahil sa pag-ibig niya. Dahil po sa pagmamahal niya. Uli ning lugod na ning Ginoo, siguradong nakalakuan ikang tao. The story of Holy Week is the story of love. Thus, it reminds us that Jesus never leaves us. Why? Because He loves us. Ing Ginoo po maglakwan, nakatamo batingan, uling tuto nakatamong kaluguran. Tayo ay kanyang pinakamamahal. Kaya nga po't pansinin ninyo, magmulat sa pool, magmulat simula, ang tawag natin sa kanya, hindi pa man siya ipinapanganak. Yung balita pa lamang ng Anghel Gabriel kay Maria at kay Jose, tatawaging Emmanuel, ang sanggol, ang bata, ng ibig sabihin, ang Diyos palagi natin siyang kasama. Nananatili siya, nananahan siya, at hindi siya nang iiwan sa atin na mag-isa. Kaya't minamahal na kapatid, sa mga sunod-sunod na araw po dito, sa ating Semana Santa, dito sa ating mahal na araw, sana po makita natin mapagnilayan ang malalim, ang wagas na pag-ibig, pagmamahal ng Diyos sa iyo, sa atin. Sana po makuha nating makiisa sa pagsasakripisyo ni Jesus, hindi lamang po sa pagsasakripisyo niya, kundi sa pag-ibig niya sa iyo, upang sa ganoon, tayong lahat ay mapagnilayan natin ito at buhayin sa ating mga puso. Isang linggong pagsasabuhay sa pag-ibig ng Diyos na sa iyo iniaalay. Isang linggong pagsasabuhay sa pagmamahal ng Diyos na sa atin kanyang iniaalay. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos samang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak na Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay inilibing, nanawag sa kinaroroon ng mga yumao. Nang may 3 araw, nabuhay ng muli. Umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nagbubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Ama naming mapagmahal, naririto po kami sa harap mo upang makibahagi sa mahal na pagpapakasakit ng anak mong si Jesucristo. Umaasang matatamo rin ang grasya ng kanyang kaluwalhatian. Sa bawat panalangin ng inyo pong itutugon, sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Ulitin po ninyo.
Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Maging buhay na saksi nawa ang simbahan ng Kristong nakapako sa krus sa gitna ng kahirapan, sakit, pagdurusa at pagkamuhi. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Tularan nawa ng mga nais maging pinuno ng aming bayan, si Kristong dumating upang maglingkod at hindi paglingkuran. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Matupad nawa ng programang Alay Kapwa ang kanilang mga naisin na tulungan ang mga nangangailangan. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Aliwin mo sa iyong presensya, O Diyos, ang mga kapatid naming pumanaw. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ng mga sumusunod na kahilingan para po sa pasasalamat ng Pamilya Bacchiano, Mr. at Mrs. Yoli at Elmer Rubio, Angelica Bautista Swallenbergs at ang pamilya ni na June at Ed. Para sa anibersaryo ng kaarawan ni Christine Roll Riz Angeles at para sa espesyal na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, pamilya ni na Lenny na Develin Malang, pamilya ni Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, pamilya ni Amelia Baby Julian, Elian Mikahil de Jesus, Marian Suliman, at si Krista Marie Rivato. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Nora Simbul, Alan Simbul, Maylin Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Kiambao, Luther Lopez, Remio Pangan, at si Imelda Baldove. At para sa paggabay at proteksyon ng Banal na Espiritu sa pamilya ni Ani Rason at sa pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara. At para sa walang hanggang kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Harold Dalay, Ernesto Manag Sr., Frumencio Simbul, Mariano Campo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, Angelito Lakap, Herminia Pesaico, Melesio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Antonio, Jacinto, Virginia Galang, Merla Mangalos, Raimundo Matulak, Virginia at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Atin po ngayong idalangin ang sarili nating kahilingan. Ama naming mahabagin, dinggin mo ang panalangin ng iyong bayan. Lumago nawa kami sa pag-ibig upang ganap naming makamtan ang galak na dulot ng pagkabuhay ni Jesucristong anak mo at aming Panginoon. Amen.
Magsitayo po tayo para sa pag-iinsenso. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-ahayin sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pakundangan sa pagpapakasakit ng iyong bugtong na anak, sumaamin nawa ang iyong pagpapaunlak na di makakamit ng tanang aming pagganap, kundi sa paghahaing minsan lamang para sa lahat na mula sa iyo ay pinakikinabangan namin at tinatanggap. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumainyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Wala siyang kasalanan, ngunit inaring salarin sa pagmamalasakit niyang kami palayain. Sa kamatayang kinasuungan namin, kaya't namatay siya upang kami buhayin. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan, na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin."
Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalong-lalo na sina Alfredo, Senior, Norma, Mark Herald at Fromencio. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang mapagmahal at tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampo ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Sumasalangit ka sa
Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Jesucristo. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto ang ating mapagmahal na Diyos, si Jesucristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayong kami pinapagsalo mo sa banal na pagkikinabang, kami iyong pinalingong may pag-asa sa aming sinasampalatayanan, pakundangan sa pagkamatay ng iyong anak. Gawin mong kami ay makarating sa aming paroroonan, pakundangan sa kanyang muling pagkabuhay, bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Please all be seated. Please all kneel for the sacrament of reconciliation with general absolution. Sisters and brothers in Christ, because we are sinners, we come with the firm conviction that we are approaching a merciful and forgiving God. We seek reconciliation with our God and with one another. St. Paul reminds us that we are ambassadors for Christ, for he has given us the ministry of reconciliation and urges us to be reconciled with God and to one another. We are grateful that Christ not only offers to us his mercy, but he expects us to live in a spirit of mercy and forgiveness. Let us now pray for the courage to seek God's forgiveness and the willingness to offer forgiveness to those who have hurt us. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us pray. Lord our God, you are patient with sinners and accept our desire to make amends. Send your Holy Spirit to help us know our sins, repent and acknowledge them, that we may be reconciled with you and to one another. May this sacrament of your mercy reform our lives and lead us to everlasting joy. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. My dear friends, an examination of conscience is the act of looking prayerfully into our hearts to ask how we have hurt our relationships with God and other people through our thoughts, words, and actions. As we come to seek to be reconciled to God and one another, let us call to mind those times we have failed to do God's will. Let us call to mind the goodness of God our Father and acknowledge our sins so that we may receive his mercy and forgiveness. Let us join in prayer to the Father, asking him to forgive us as we forgive others. Altogether, our Father in heaven, hallowed be your name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. My dear sisters and brothers in Christ, please mention your sins before the Lord in your own hearts. We now express our sorrow by saying the act of contrition. All together, oh my God, I am I am sorry for my sins. With all my heart, I am choosing to do wrong and failing to do good. I have sinned against you, whom I should love above all things. I firmly intend, with your help, to do penance, to sin no more, and to avoid whatever leads me to sin. Our Savior, Jesus Christ, suffered and died for us. In the name of my God, have mercy. Please all rise. God, the Father of mercies, through the death and resurrection of his Son, has reconciled the world to himself
and send the Holy Spirit among us for the forgiveness of sins. Through the ministry of the church, may God give you pardon and peace, and I absolve you from your sins. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Please be seated for some announcements. We have just begun the highlights of our Lenten observance in the celebration of Palm Sunday today, which signals the beginning of the Holy Week. From the Holy Monday and Holy Wednesday, April 11 to 13, all activities will be held in the church starting with the Holy Rosary at 5 in the afternoon, followed by the Station of the Cross at 5:15. We have invited priests to celebrate the Holy Eucharist with Lenten reflection on these days at 6:30 in the evening. For Holy Monday, April 11, Reverend Father Anthony O. Cortes, Spiritual Director of the Mother of Good Counsel Seminary here in San Fernando, will celebrate the Holy Mass with us. The CFM choir will provide the liturgical music, and the lead groups are the CWL, CFM, ANF EMDC, and the music ministry. Details of our Holy Tuesday and Wednesday activities will be announced accordingly. For the Holy Thursday of the Lord's Supper, April 14, the schedule is as follows: 4:30 p.m., Dakit Cordero; 5:30 p.m., Evening Mass of the Lord's Supper; 7 to 12 midnight, Adoration of the Blessed Sacrament. Coordinators of mandated organizations are required to cascade the schedules of the adoration to their members. Please come in yellow. 12 midnight, Grand Station of the Cross within the village perimeter. Good Friday for the Lord's Passion, April 15. Our activities are as follows: 4:30 p.m., celebration of the Lord's Passion; 6 p.m., solemn Good Friday processions of the Holy Passion and the burial of our Lord. Please come in black. For the Easter Vigil and the Lord's Resurrection, April 16, we have at 8 p.m., service of the light, exalted Easter proclamation, liturgy of the Word, liturgy of baptism, liturgy of the Eucharist. 9:30 p.m., assembly for the salubong. 9:45, salubong procession. 10 p.m., salubong at the church patio. Please come in white. For Easter Sunday of the Lord's Resurrection, April 17, effective the Easter Sunday, we shall have 4 Masses at Sunday, 7:30 a.m., 9:30 a.m., 5 in the afternoon, and 6:30 in the evening. Maraming salamat po. Magsitayo po tayo. Sa inyo pong mga nagdadala ng palaspas, pagkatapos po ng ating Santa Misa, lumapit lamang po kayo dito sa harapan upang mabasbasan natin ang inyong mga palaspas. Maraming salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magsiyuko kayo para sa pagbabasbas. Ang Diyos amang maawain na nagkaloob sa inyo ng anak niyang nagpakasakit bilang huwaran ng pag-ibig, ay siya nawang magbasbas sa inyong lahat, pakundangan sa paglilingkod ninyo sa Kanya at sa kapwa, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Pakundangan sa Kanyang kamatayan, upang kayo ay huwag dumanas ng walang katapusang pagkamatay, makamtan nawa ninyo ang buhay na walang hanggan. Amen. Pakundangan sa pagpapakumbaba niya para sa inyong kapakanan, kayo nawa ay makasalo sa Kanyang muling pagkabuhay, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Sumainyo ang Panginoon. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang mga palaspas na ito ay iyong pagpalain at pabanalin upang sa masaya naming pagbubunyi sa Mesiyas na aming Hari, siya'y aming masundan at sa pamamagitan niya, aming sapitin ng hindi magmamaliw na lungsod ng Jerusalem na kanyang pinagaharian, kasama mo't ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.